mga ka-BA! For today's episode, I will share with you my first task as a real estate virtual assistant. And if you want to become a real estate virtual assistant, this video is for you. My first task as a real estate virtual assistant is just a basic, like sorting, getting leads on Zillow, PropStream, and Redfin. And after that, I will get all the details like the property address, owner address, their mailing address, contact numbers. So, ganun lang siya. And then, after ko na mag-get lahat ng mga details, mag-send na ako sa kanila ng emails. So, ganun lang yung process niya. So, sobrang basic, di ba? O, kayang-kaya niyo yun. And next naman is yung driving for dollars or yung tinatawag nilang D4D. So, para lang siyang nasa Google Map ka, then hahanap ka doon ng mga vacant lot, mga foreclosed na bahay. So, mamaya ituturo ko sa inyo kung paano mo siya malalaman kung foreclosed na ba yung isang property. So, mga ka-BA, ito pala yung Redfin. So, pwede mo siyang i-search through Google. Just search or just type Redfin. So, free access naman siya. Just create an account. No need to on your VPN. Yan, so let's start. Usually, si client, bibigay siya sa'yo ng criteria. Kung anong state yun, kung ano yung mga kailangan niya na ipapahanap sa'yo. Like, for example, California, Placer County. So, search lang. So, for example, type ka lang dyan, Placer County, then search. So, for sale. And, for example, yung range ng amount, for example lang, 500 to 950. Then, kung anong type ng house, kasi iba-iba yan eh. House, townhouse, condo, land. So, sa house tayo. Usually, si client, yung pinapahanap na sa akin is yung 2 beds and 1 bath. So, search natin. Open link lang tayo, new tab. Yan. So, una natin kukunin is get yung price. Get the price. This one. So, kung may spreadsheet tayo, like for example, ako may spreadsheet akong naka-ready. So, halimbawa, for example, amount. Then, yung location or yung property address. Copy lang. For example, amount. Property address. Ayan, so yung details, 2 beds, 1 bath, kakopy mo din yan. Yung agent. Yan, kukopy mo to si Samuel. And then, kukunin mo rin yung contact number niya. Yan, so, then, copy mo lang din sa spreadsheet. So, yun yung mga dapat mong kunin, yung mga importante. Yung details ng property. So, ganun lang siya. This one naman guys, si Zillow. Same lang din siya kay Redfin. Free lang yung access. Mag-create ka lang ng account. No need to on your VPN. So, let's start. Si client, magbibigay siya sa'yo ng criteria. For example, California, San Diego County. So, dito, tatype mo lang dito, San Diego, California, lalabas na siya. Then, search. For sale. Apply. And yung price range. For example, 600 to 900. So, apply. Usually, pinapahanap talaga ni client is yung 2 bedrooms and 1 bathroom. Then, home type is houses. So, apply. So, ito na yung lalabas. Kapag nag-zoom in ka, mga ka-BA, kung mapapansin mo, nagla-loading siya and then nabawasan siya ng agent listing. So, pag
zoom out mo, bumabalik siya dun sa 235 agent listing. So, open natin tong property na to. Yan. So, this one. Kukunin natin yung mga details ng property na to, like yung amount, yung 3 bedrooms and 2 baths. Also this one, yung square foot. Kukunin din natin yan. And yung listed by o yung agent, kukunin natin. Pero yung ginagawa ko dito is nagko-contact agent na ako. So, yung name ni client, phone number niya, and email address. Minsan, meron na siyang template na pinapalagay dito. So, for this one, ito try natin. Then, contact agent. So, ganun lang yung Zillow. Ang maganda dito mga ka-VA kapag dahil free naman si Zillow tsaka si Redfin, pwede ka na mag-create ng account para pwede mo nang matry. So, subok-subukan mo din para, yun nga, magkaroon ka rin ng idea at ma-experience mo din yung pagkuha ng mga leads kay Redfin tsaka kay Zillow. Ito naman mga ka-VA yung tinatawag na PropStream. Kaso hindi siya free access, may bayad siya kaya hindi mo siya pwedeng masubukan or matry kung wala kang client. So, yan, start tayo. Si client usually magbibigay siya ng zip code, for example to, LA. And then pinapahanap niya sa akin ay cash buyers. So, filter muna tayo. Owned, occupied, any. So, any din tong occupancy status, any. So, cash buyers. So, pupunta sa cash buyers. Ang gagawin lang natin is, kukunin natin yung mga details ng property. Like, for example, itong property na to. Ito, dito makikita yung property address. Kung ilang 3 beds, 3 baths, yung square foot niya, kukunin mo rin. Yung owner information niya, name, and yung mailing address. So, makikreate ka ng spreadsheet para ika-copy-paste mo yung details ng property na to. Also, pinagawa rin niya sa akin yung flippers. So, ganun lang din yung gagawin ko sa flippers. So, naka-any naman siya. Open natin tong property na to. So, mag-open ka rin ng spreadsheet mo. Yan. So, kakopy mo lang yung details ng yung details ng property. Property address, kung ilang beds, baths, 4 baths, square foot, owner's information, yung name, mailing address. So, ganun lang siya mga ka-BA. Copy and paste lang. Then, magkikreate ka ng spreadsheet para doon mo siya i-save lahat. Next naman mga ka-BA, yung tinatawag na driving for dollars or D4D. So, ito, si client, pinagawa niya rin sa akin to. Ang gagawin ko lang is pupunta ako sa Google Map. Then, bibigyan niya ako ng state. For example, LA. So, punta lang ako sa LA. Then, i-click ko yung map. Example, ito. Click ko yung map. So, dito tayo sa Google Map. So, ang gagawin natin, titignan natin yung mga distress house na tinatawag. So, paano ba natin malalaman kung isang distress house yung isang bahay? Una, yung labas ng bahay niya maraming nails or maraming dahon, maraming basura,
Sira-sira yung bahay, basag yung windows, doon. So, tara. Para ka rin namamasyal dito eh. Medyo matagal lang siya at matrabaho kasi nga iisa-isahin mo talaga siya eh. Hanggang sa makahanap ka ng distress house. So, try nating makahanap. Sana makahanap tayo ng mabilis. So, nung nagsisimula ako, isa talaga to sa mga unang task ko. Nung una, medyo nahihirapan akong i-control to. At wala ko ibang ginawa kundi maghanap ng distress house. Ayun. So, paano masasabi na isang distress house yung bahay? Una, ayan, parang sira-sira siya, 'di ba? Wala na siyang mga walls, wala na rin siyang pintura, maraming puno, marami ng mga grass, 'di ba? So, ayun yung dapat nating i-consider kung isang distress house na yung bahay. So, kulang na lang dyan yung maraming mails, maraming basura. So, ang gagawin mo, so kapag nakakita ka na ng ganyan, back ka dito sa icon na to. And then hit save. So, save mo siya. So, meron na ako dito eh. Before, yung mga nilalagyan ko ng folder. So, for example, sa favorite ko siya ilalagay. And then, back tayo. Yan. So, kukunin mo na yung property address. So, ganun lang yung D4D. Try pa natin maghanap ng iba pa. Yan. So, pag vacant lot naman, yan. So, makikita mo. Diba? May pagitan siya sa dalawang bahay. And then, pwede pa siyang tayuan dito. So, pwede din yun. Ito pa makabilaan. May vacant lot din. Isa yun sa mga pinahanap sa akin ni client before yung vacant lot. Ayan. So, hanap pa tayo. Ayan, vacant lot din. Hanap pa tayo ng ibang property. Vacant. Karamihan kasi ng mga nakikita ko before is vacant lot. Yan, puro vacant. Vacant. So, yan, vacant lot. Diba? Check natin. Yung vacant, ayan, vacant lot din. Ayan, isa din to sa distress house. Ayan. Basag na yung windows, wala ng tao. Hanap pa tayo ng iba. Karamihan talaga kasi vacant lot yung nahahanap ko eh. So, ganun lang siya mga ka-VA. Para ka lang namamasyal. Ayan, yung vacant lot. Yan, yung cursor lang, forward. Then, ito. Isa to sa example ng distress house. So, bakit? Kasi, yan, marami ng basura, marami ng mga grass, matataas na yung grass. Diba? So, yung bahay, medyo hindi na siya na-maintain. So, ganun yung makukunin natin. Then, kakopy lang natin yung details doon, yung address.
So, magkikreate tayo ng spreadsheet, tapos lalagay mo lang yung address. So, yun. Ganun lang yung hinihingi ni client sa driving for dollars. Pwedeng hindi stress house or vacant lot. Nung ginagawa ko tong task na to is, alam naman ni client na wala pa akong experience. Kaya, from time to time, ginaguide niya ako, mini-message niya ako kung meron daw ba akong tanong, kung meron ako hindi naiintindihan. So, ganun naman si client eh. Kapag may papagawa sa'yo, tatanungin ka niya kung okay ka lang, nakakasunod ka. So, kung meron ka namang hindi naiintindihan, pwede mo naman siyang i-message. Basta maging honest ka lang. So, as a real estate virtual assistant, dapat matuto ka din ng mag-search, mag-Google search, manood ng YouTube, para mag-guide ka din. Hindi yung aasa ka lang lagi sa kanya. Kaya importante yung mga gantong tutorial kasi sila yung mga nakakatulong din sa iyo eh. Kasi like ako, nung bago pa lang ako, halos lahat ata ng mga VA sa YouTube, kahit sa international, pinapanood ko eh. Kasi syempre, dagdag kaalaman din yun sa akin. So, kaya thankful ako sa mga YouTuber. Kasi hindi ako bumili ng course eh. Puro YouTube lang talaga. So, kaya eto ngayon, gusto ko rin i-share sa inyo kung ano yung naging experience ko. Marami pang task ang isang real estate virtual assistant mga ka-BA. So, isa dyan yung cold caller. So, sila naman yung mga nagtatawag. Sa next episode ko, share ko pa sa inyo yung iba pang task ng isang real estate virtual assistant. So, thank you mga ka-BA!